Yon, car vlog ulit. So dahil manual transmission variant tong Brio namin, wala siyang fog light. Naisipan ko, maglagay na lang ako ng DRL o yung daytime running light. Kaya itong video na to tungkol sa kung paano ko in-install yung L-type daytime running light at yung DRL strip na may kasamang turning signal light. Let's go! So, sa installation, ito yung mga kinailangan. Unang-una, syempre, yung L-type LED na 12 volts, LED strip na may kasamang turning signal light. So, 12 volts din siya. Rocker switch na may light indicator. Fuse stop na mayroong kasamang fuse. At wires. At electrical tape. Itong lahat ng ito ay nakuha ko lang online sa Lazada. In-order ko lang siya sa Lazada. Ilalagay ko na lang yung link ng mga to sa description. Ang tagal kong pinagplanuhan na maglagay nito kasi hindi ako sanay mag-wiring sa sasakyan. Although meron akong basic knowledge sa electrical wirings, yun na lang yung in-apply ko dito. Una, hinanap ko yung kung saan ko pwedeng ilagay sa parte ng sasakyan yung mga in-order ko. Yung L-type, doon ko siya inilagay sa may lagayan ng fog light. Kapag manual transmission, walang nakalagay doon, blanco lang siya. Kaya doon ko siya nilagay. Kinailangan ko siyang lagyan ng butas para maisuksok ko yung wire ng L-type na LED. Nagbutas ako doon ng sakto yung tornilyo. Pangalawa, yung LED strip na may kasamang turning signal light. Doon ko siya nilagay sa ibabaw ng headlight. Doon yung pinakamagandang location na nakita ko. Yung LED strip ay dalawang kulay siya. Kapag DRL, kulay puti. At kapag signal light, kulay dilaw. Sa pagwa-wire naman, ang nilatag kong wire dito, dalawa. Isa para sa positive at isa para sa negative o sa ground. So, dahil ang fuse box ng Brio ay nasa ilalim ng dashboard dito sa may driver seat banda, kailangan kong padaanin yung wire mula dito sa fuse box dito sa ilalim ng dashboard palabas dito sa may malapit sa may pinto, kasi mayroon ditong goma na pinaglalabasan ng wire. Sinama ko siya doon papuntang engine bay, then pababa sa may front grille. Dito sa may fuse box, para makita kung saan pwedeng itap yung fuse o yung linya, tiningnan ko na lang sa owner's manual. Lahat ng tanong tungkol sa sasakyan ay makikita sa manual. Pinaka-safe at pinaka-advisable na paglagay ng fuse stop ay yung ACC o yung accessories. Yun nga lang, nagkaroon ako ng problema sa paglalagay sa ACC kasi yung slot niya may nakaharang na chip. Kasi sa ACC, magkakaroon lang siya ng supply kapag naka-on yung ignition o kapag nakasusi. Kaya ang ginawa ko, humanap ako ng ibang slot. Nagkataon yung slot ng fuse ng para dito sa may power window, yun yung pinaka-accessible. Kaya doon ko siya inilagay. Eksakto naman na magkakaroon siya ng supply kapag nakasusi o naka-on yung ignition. Sa paggamit ng fuse stop, dapat laging mas mababa yung fuse na gagamitin. Kagaya nito, ang fuse ng power window ay 7.5 ampere. Kaya ang ginamit ko para sa DRL ay 5 ampere lang. Lagi mas mababa. Bukod sa gusto ko yung nabubuhay lang siya kapag sinususi, gusto ko may sarili din siyang switch. Kaya naglagay ako ng switch, yung rocker switch na may light indicator. Inalagyan ko na siya ng wire bago ko pa isalpak dito sa dashboard para madali na lang mag-wiring. Bali, 4 na wire ikinabit ko sa switch. Sa pag-wiring naman, basta ang basic sa electrical wirings, pag red, yun yung positive. O kaya kapag walang red, kung ano yung dark color, yun yung negative. From fuse, sa fuse box, yung
gamit yung fuse stop, kinonect ko yon papunta sa switch. Bale, lahat ng linya, yung ground at saka yung positive ay pinadaan ko sa switch. Basta yung positive na galing sa fuse, dadaan siya pareho sa switch. At after ng switch, yung positive side, so yung papunta yon sa DRL, sa positive wire ng DRL. Ayun nga, kung alin yung kulay red na wire doon, yun yung positive. Pag wala yung red, kung ano yung dark color, yun yung negative. So, iwa-wire lang siya doon. Babalutan lang siya ng electrical tape. So, dahil dalawang DRL yung gamit ko, yung wire na galing sa fuse, dalawa yung pupuntahan niyang wire. Bali, magsasama sila doon sa isang wire, yung dalawang DRL. Tapos yung tatlong wire na yung LED strip, tatlong wire na may turning signal light, yung isang wire niya ay negative at yun nga yung ground. At yung isa kulay red, yun yung positive ng DRL. Yung kulay dilaw, yun yung wire na itatap sa signal light. Ang ginawa ko, itinap ko na lang siya sa turning signal light socket para hindi magputol ng wire. Sinuksok ko na lang siya doon, tapos ibinalik. Para mas madaling mag-wiring, tinanggal ko yung front grill niya at saka yung sa may ibabaw. Nakapin lang yon para mas madaling mag-wire at madaling i-secure yung mga wirings. Pag na-secure na yung mga wire, yung mga dugtong, pag nabalutan na ng tape, pwede nang ibalik yung front grill. At yun, pag okay na yung mga wirings, pwede nang itap yung linya sa fuse box gamit yung fuse stop. Masaya naman ako kasi naging successful naman yung pag-DIY ko. Yung pag-install ko ng DRL with turning signal light, at ito yung kinalabasan niya. Yun nga, yung naging itsura ng final product ng DIY installation ko ng DRL. So, wala naman akong kinat na wire dito. Naglinya ako ng bago. So, siguro naman, hindi mabuvoid yung warranty sa electrical. Meron kasi nagsasabi na basta daw maglagay ng additional na ilaw, nabuvoid daw yung warranty. Pero sa palagay ko, hindi naman. Kasi may sarili naman siyang linya. Tsaka hindi naman ako natatakot na ma-void ang warranty. Masaya lang ako na mag-DIY, lalo na sa kagaya ko na first time car owner na mahilig mag-DIY. Kung ma-void ang warranty, okay lang. At least, masaya ako sa mga pinaggagawa ko. Marami pa akong i-DIY dito sa Honda Brio na i-share ko din. Hindi ako expert, natutunan ko lang din yon sa kakanood dito sa YouTube. Kaya pag may DIY installation ako, ayun, binivideo ko din at sineshare ko din. So, yun lang. Hanggang sa muli. Peace! Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.